pag-uusapan natin ang isang napakahalagang negosyo na pwede mong i-apply o gawin sa iyong buhay. Ang negosyong ito, kabayan, ay madaling gawin, maliit ang puhunan at sure ang kita. Yan ang pag-uusapan natin. At disclaimer lang po, nais ko lamang pong ipaliwanag na ang mga negosyo na aking isineshare ay yung mga negosyo na in realistic, kaya nating abutin kahit ikaw ay mahirap lamang, kahit ikaw ay nasa middle class, ay madali mo lang gawin ito at may potential ito na pwede kang yumaman at umasenso. Hindi po ako nag-share ng mga negosyo na kaunti lang yung personal knowledge ko at involvement ko, na kagaya ng mga malalaking negosyo, kagaya ng mga real estate, yung mga paupahan na mga building, paupahan na mga apartment. Hindi po ako nag-share ng mga ganong kalaki pong negosyo. Take note, ang mga negosyo ko pong isineshare, mga kabayan, ay mga negosyo lamang na kumbaga sa grade 1 ay nasa elementary ay nasa grade 1 po lamang. Ano po ang purpose nito? Ang purpose ko po, ang hangarin ko po ay matulungan po ang ating mga kapwa Pilipino at mga OFW na wala pang karanasan sa mga negosyo at gustong mag-umpisa na magnegosyo. Ay yan po ang aking hangarin. Additional negosyo na hindi ko mga malalaki na hindi ko sineshare, kagaya ng money changer, mga malalaking money changer dyan, kagaya ng Cebuana, ayan, pawn shop. Hindi po ako nag-share ng mga ganyang negosyo dahil una sa lahat ay sa tingin ko ay hindi basta-basta gawin ang mga negosyong yan. At saka yung mga transportation, mga buses, yung mga bus, hindi ko po isineshare yan. Although na kaya nating i-research po yan at magbigay at mag-share, pero ang realidad at katotohanan ay malaki po ang puhunan at kakaunti lamang po ang makaabot niyan. Kaya kabayan, kung nakikinig ka sa aking vlog, kung sa tingin mo ay para sa iyo ito, ay welcome na welcome ka, kabayan, sa aking mga sharing. Kaya naman, sa umagang ito, ang pag-uusapan natin ay isa na naman pong simpleng negosyo na kayang-kaya mong gawin kahit ikaw ay maliit lamang na tao, kahit ano pa yung status mo sa buhay, your stratification, ikaw ba ay nasa below poverty line o nasa middle class, kayang-kaya mong gawin ito. Pero bago tayo mag-umpisa, ay shout out muna sa lahat ng aking mga subscribers. Hindi ko na po kayo mapangalan ng lahat, pero mayroong nagre-request na isang kaibigan natin din na vloggers at subscriber natin, si Marilyn Vlogs. Shout out po maraming salamat sa pagsubaybay po sa aking channel. At sa lahat po ng mga viewers at sa lahat po ng ating mga kababayan sa anumang panig ng mundo, shout out po lahat ng mga OFW at lahat ng ating mga kababayan na nandyan sa Pilipinas. Shout out po sa inyong lahat. At heto na, kabayan, ang sa akin, ang i-share ko ay yung mga negosyo. Hindi ko i-share yung mga technique kung paano gawin ito. Di ho ba? Hindi ko po i-share yung mga technique kasi wala po tayong time at wala po tayong space na ipakita. Dahil ito, ang pag-usapan natin ay burger. Ito po. Paano po mag-umpisa ng isang negosyong burger? Ayan po ang gusto kong i-share sa umagang ito. Ito yung napili ko dahil ito, pwede kang mag-umpisa ng maliit lamang at pwede ka rin mag-umpisa ng maganda-ganda. Kung mayroon ka ng sapat na puhunan ay pwede mong umpisahan. Pero ang ibibigay ko yung basic, kabayan. Siyempre, sa pagnenegosyo ng burger, ito ay napaka-basic, ay kailangan alamin mo ito. Passion mo ba yung magluto? Kung passion mo, oo, magnegosyo ka ng burger. At ano ba ang purpose mo kung bakit ka magnenegosyo ng burger? Ang pagnenegosyo ng burger, ito yung sinasabing pantawid gutom. Kahit sa gabi, yung mga gustong mag-midnight snack na medyo malambot lang sa tiyan, abay, patok na patok ang burger po, mga kabayan. Kaya ang burger na business, wag na po kayong mag-atubili,
subukan nyo na ito at umpisahan nyo na po ito. Shoutout po sa aking viewers na nag-iisa. Shoutout po sa iyo, kabayan. Kaya nga, umpisahan nyo na ang burger dahil madali lang gawin ito. Pangalawa, kung alam mo na at passion mo yan, alam mo na yung vision mo para makatulong. Halimbawa, sa akin kasi personally, pag nandyan po ako sa Maynila, kumakain po ako sa mga burger stand. Kasi bukod sa mura, quality yung binebenta, na itatawid ko pa ang aking gutom at nakakatipid pa ng pera. Kaya maganda po, yan ang isang vision mo, makatulong sa kapwa-tao at bahala na po yung ginagawa mo, yung resulta ay babalik na po sa'yo. At saan ka naman pwedeng magbenta o magpatayo ng iyong burger? Kabayan, maganda yan na kapag nagpatayo ka ng iyong burger business ay maganda na ito ay itatayo mo sa harapan ng school. Ayan. Kung wala ka namang pwesto, kung wala naman sa school, ay pwede rin naman sa mga mataong lugar, kagaya ng mga terminal. Kahit anong terminal yan, pero terminal ng jeepneys, ayan. Terminal ng tricycle, ayan. Terminal ng mga bus. Kasi sa Ilocos, so di kahit sa ibang bansa, sa ibang bayan naman, wala naman yung terminal ng train. Pero kung pag-iisipin mo, dyan ka magpwesto sa mga matao. Isa na yan na example. At pwede rin sa harapan ng simbahan. Ayan, pwede ka rin mag-business doon. Tignan mo lang din na medyo malayo-layo. Huwag yung mismong harap na harap. Para maraming bibili sa'yo. At hindi lang yan. Kung may basketballan, timingan mo lang na yung burger mo, yung mga parang simple lang. Kung may magbabasketball dyan, pwede kang umupo doon, kumuha ka ng mesa mo at ipwesto mo yung mga burger mo. Kaya nga basic lamang, hindi ko ina-advise yung negosyo na mag-umpisa ka, kukuha ka na ng malaking rerentahan mo at pwesto sa bayan. Hindi muna yon. Kailangan grade 1 muna tayo. Dito, sa burger na ito, kikita ka na dito, kabayan. So yun po ang basic, mga kabayan. At ano naman po ang mga ordinaryong kagamitan ng burger? Ayan, para mas sulit tayo, kailangan alamin natin yon, mga kagamitan. Ibigay na natin yung pinaka-basic, yung ordinaryong burger grill. Ayan. Yung ordinaryong burger grill, kailangan mo yan pag nagnegosyo ka ng burger. Ngayon, kung wala ka naman nun, walang problema. Pwede kang bumili ng mga palayok na yung flat. Pwede mo nang gawin yon, na doon mo iluto yung tinapay mo. Ayan, dinadirect ko na at basic na po. Hindi ko na po nilalagyan pa ng mga ibang term. Yung tinapay na binibili mo, tig 6 pesos yan ang isa, doon mo yan painitin o di kaya sa burger grill. Pangalawa, siyempre kapag okay na yon, siyempre LPG gas, kailangan mo yan. Kailangan mo malaman na mayroong kang LPG gas. Hindi naman pwede yung sa kahoy, di rin pwede yun. Iwasan mo yun kasi mangangamoy. Yung LPG gas, yun ang bibilin mo. Mura lang din naman yun po, mga kabayan. Ayan, pagka okay na yun, check, makakapag-umpisa ka na. Siyempre, yung mga bread spreader mo, ayan. Yung mga mayonnaise mo, ayan. Ano ba? Gusto mo bang with mayonnaise, tapos may putlong, tapos meron kang cheeseburger? Ayan, kailangan mo lang lahat. At saka pinaka-importante, kabayan, yung tinatawag nilang patties. Ayan, yung patties. Pag na-produce mo yan, basic na yan, mga kabayan. At syempre, huwag ka na mag-atubiling mag-research ka. Kagaya nga ng sabi ko, ang sa akin lang tips at saka kung paano ka mag-umpisa. Pero yung mga actual na gawain, pwede mo nang ma-research yan at mapaganda mo na yan sa pamamagitan ng pagsisikap na mag-research, magtanong-tanong ka, kabayan. Kaya yan po ang negosyo sa burger po, at sana'y okay po at nalaman nyo po yan. At pwede mo nang umpisa na agad kahit sa isang barangay lamang. Kung wala kang makuhang magandang pwesto, siguraduhin mo lang na yung sa barangay din ninyo, malapit ka sa may kalsada, magtayo lang sa harapan ng bahay mo ng isang mesa at sa kaupuan at mayroon ka na ring lutuan sa loob ng bahay nyo. Pwede ka nang mag-serve doon, kumuha ka lang ng permit. Kaya yan. Ngayon,
idadirect na natin yung naman sa isang burger sa kompleto na package na. Opo, nandyan na yung tinapay mo, nandyan na yung patties, nandyan na yung mayonnaise mo, nandyan na yung mga spread mo, kung ketchup, ayan, pwede mong gawin yan. At additional, kung habang nagtutuloy-tuloy ka, pag marunong ka nang gumawa ng iyong mga mayonnaise mo, yung mga pang spread mo, okay na po yan. Pero habang nag-uumpisa ka pa lamang, kinakailangan alamin mo muna sa mga nauna nang nag-business ng burger at magkaroon ka muna ng supplier. Ayan, ganun kasi sa negosyo, mag-umpisa ka sa maliit. Ngayon, pag nagkaroon ka na ng supplier, at syempre, pwede ka nang manood-nood para may basis. So, pwede kang kumain sa may burger dyan. Tapos, interviewin mo yung mga nagbenta dyan. At syempre, kukunin mo yung mga idea at dagdagan ng pagsisikap at pagre-research. So, yan po kapag okay na po yun, pwede ka nang mag-umpisa, kabayan. Basta, wag lang nating kalilimutan, pag tayo po ay nagne-negosyo, yung mga patties po natin ay lagi natin ilalagay sa may freezer para hindi po masira. At pipiliin natin yung siyempre, bebenta ka ng burger, yung pinaka-quality tinapay ang isi-serve mo, kabayan. Ganon talaga, kailangan mahalin mo ang yung mga customer kung ikaw ay nagbebenta ng mga burger. Di ba? Kung ikaw ay nagne-negosyo. Ayan, kaya kailangan at isa pa, laging malinis ang iyong lugar, kabayan. Ang iyong pinaglulutuan ay kinakailangan laging malinis. At yung cooking oil mo, isang tips na rin, kung kaya mo na wag paulit-ulit yung cooking oil mo, gawin mo yan. Dahil para mas lalo kang dadami ng customer. Ayan. At kung gusto mong i-develop yan, kabayan, pag dumating yung time na mayroon ka ng puhunan, pwede na yan. At sa negosyong yan, kabayan, ay pwede mo nang i-elevate yan. Balang araw, hindi ko kasi na-advise na dumirect ka na sa food court ng mga Big Mac, ng mga mag-franchise ka na. Hindi ko kasi dinadirect yun, kabayan, kasi pag dinirect ko kasi yung negosyo na yon, kinakailangan mo nang gumastos na naman. Yung franchise mo, yung upa mo, mapupunta lang sa franchise at sa upa. Siyempre, kapag nag-uumpisa ka pa, nasa dry run ka pa lang ng iyong negosyo, ay kinakailangan mag-umpisa ka lang sa maliit. Kagaya nga ng sinasabi ko, mag-umpisa tayo sa grade 1 habang papataas ang ating negosyo. Kaya, kabayan, kung sa tingin mo para sa iyo itong negosyo na to, kabayan, ang sa akin lang, suggestion lang at saka sharing lang ito. Pero yung mga technique ay pwede rin naman nating i-share yon, kaso walang time. Kasi dito, ang mga blinablog ko, ang mga sineshare ko, yung mga na-actual kong nakita, dahil mahilig din akong kumain ng mga burger, ayan ang sineshare ko. Sabi ko nga, hindi ako nag-share ng mga malalaking negosyo dahil hindi ko alam yung operation nila. Although na pwede akong magtanong at mag-research, pero mas maganda na kapag yung sineshare mong mga negosyo ay galing sa puso, galing sa isipan, may experience ka at talagang may knowledge ka talaga. Kagaya ko, yun ang mga sineshare ko, kabayan. Kaya, kumbaga, sa negosyo, unang hakbang para sa pag-asenso sa buhay. Yan ang aking mga blinablog, kabayan. Kaya alam ko, kung para sa iyo ito, panoorin mo ito, kabayan. At sa umagang ito, kabayan, yan lamang ang gusto kong i-share sa inyo dito sa Bernard Community at sa lahat ng mga kababayan natin na mga OFW at sa lahat ng mga nanonood ng vlog na ito. Ito lamang yung gusto kong i-share, pero mayroon lang akong gustong idagdag na sana kung tayo ay nagnenegosyo, sana magkaroon tayo ng vision, magkaroon tayo ng purpose, bakit ito yung napili natin. Huwag sana tayong magnegosyo na magnegosyo lamang tayo pang tayo umasenso. Sa negosyo kasi, kinakailangan na mahalin mo yung mga customer mo, kailangan ibigay mo yung the best mo na mga ginagawa mo, magkaroon ka ng sariling brand. Kung kaya mo ang higitan yung mga kinakain mong burger dyan ng mga malalaking kumpanya, kagaya ng Jollibee, kagaya ng McDo, ayan, kung kaya mong higitan o gayahin o di kaya kahit lumapit lamang yon sa sarap ng iyong binebentang burger, hindi ho masama yon.
nagiging model mo lang sila. Kaya ganun ang gawin mo, huwag yung magbenta ka lang. Kailangan mahalin mo lahat ng iyong niluluto para ang balik sa'yo, pag-asenso. Ayan kabayan, at sa lahat ng aking mga vlog, kapag mayroon akong sineshare na mga pagkakakitaan, sa huli ay hindi ko talaga tinatantanan na kinakailangan mong magtabi kabayan, mag-save ka para pagdating tag-ulan o di kaya pagdating ng tagtuyot, dahil ang negosyo ay hindi laging panalo, dahil ang negosyo ay hindi dumarating yung malaking income. Kaya kailangan mong magtabi kabayan. Magtabi ka ng iyong kinikita para pang reinvest at para sa iyong emergency fund, para ang iyong negosyo ay magtagumpay. Kaya hanggang dito na lamang po mga kabayan. At sana nais ko po sa iyong buhay na nanonood ng vlog na ito na ikaw ay magtagumpay at umasenso at maibigay mo ang pangangailangan ng iyong pamilya. Yan po ang aking hangad. Kaya't ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso kabayan. At kung hindi ka pa subscribe sa aking channel, please subscribe kabayan at i-hit mo na ang notification bell para manotify ka sa lahat ng aking mga bagong upload, at i-likes mo na rin kabayan at i-share mo. Yan lamang po ang aking i-share sa umagang ito. Morning. Yes, good morning.